Noon, Tutor Zara, isang maulan na hapon sa iyo at sa ating mga Ayan. tagapanood. Ayan. So, syempre naman, no, kahit namomroblema ang ating mga internet, hindi yan sagabal or hindi yan magiging hadlang upang maituloy natin ang kaalaman sa ating mga estudyante, Tutor Irvin. At saka, Ayan. Tutor Zara, no, nasa week 5 na tayo, parang kailan lang. No, ngayon ay Oo nga. nasa ikalimang linggo na tayo ng pre-calculus at Itulay tutorial at ginagamit natin ang hashtag Itulay Level Up. Kaya sa ating mga Yes. nag-chat, pakigamit po ang ating hashtag na Itulay Level Up sa inyong mga share at ang inyong mga comments. So speaking of share, paki-share nyo na po ang live natin na ito sa DepEd Ayan. Unit FB page at sa mga YouTube channel ng DepEd Philippines at DepEd tayo. Ayan, so syempre excited na tayo, Tutor Erwin, no, na maipahatid sa kanila kung or ma-recall kung ano yung mga napag-aralan nila ngayong week, ano. At ayun nga, maya-maya magkakaroon kami ng magandang balita para sa inyo at alam nyo na yon kung ano yon. Pero Syempre, 'di ba? bago yung balita na yon, mag-hello muna tayo dito sa mga naka-comment kay William David B. De Una. Ayan, from San Lorenzo Ruiz Senior High School, ang suking nating eskwelahan. Yan. Kay Fernan A. Inoncilio, watching from San Miguel National High School, SDO Bulacan. Hello din kay Ayan, Ruben hello Galiano po. Alagaw ng San Lorenzo Senior High School at kay Cathy Capulong ng San Miguel National High School din ng Bulacan. Kay Kyla S. Moscardo ng San Lorenzo Ruiz Senior High School. Ayan, paramihan silang San Kaya Miguel nga, at saka Tutor San Lorenzo. Erwin. No? Kay John Yoshi Layosa ng San Lorenzo. Asa na kayo mga taga Eusebio at saka taga Buting? Ayan, kay Sir Jovet C. Kalimag. Hi, sir. Ang ating senior high school teacher ng Santolan High School. Ayan, kay ayan. Ayan, sige, dahil Sige, habang naghahanda ako ng aking PowerPoint dito, ang Tutor dami na natin Erwin. nag-comment yan. Sige, pwede na tayong mag-start para marami tayong discuss, Tutor Zara. Pero bago yung discussion, meron kang pa-surprise, di ba? Oo naman, Tutor Erwin. At syempre, excited na akong ibigay ang mga badges ng ating mga matgagaling, ayan, at mga mathuhusay na ating mga estudyante sa araw na ito. Ayan, so hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa. Okay? Sa ating linggong ito, sa linggo, okay, ayan. So, syempre, may mga bago tayong rookie, no? Yan ay sina... Okay, so we have Rookie of the Week natin. Yan yung mga bago nating rookie. Ano? Si Brianna May Climaco, Lizelle Adeline Manuel, Wenchi Garingaraw, Francisco Tolentino, JC Hapin, and Iskia Santiago Jr. Ayan pa, sina Hannah Kizel Paz, Arian Eloy Sperada, Charles Jefferson Betonio, Jasper De Castro, at Andre Santos. Ayan. So, hindi pa huli ang lahat dahil next week, magkakaroon ulit tayo ng panibagong batch ng Rookie of the Week. At syempre, ang mga rookie natin. At tingnan natin kung sino yung mga na-promote for intermediate level na ating mga cutie. Buti Ayan. pa dito, So, may na-promote sa oo, intermediate. So, ayan. last week Sana sila all ay rookie, no? na-promote. Tutor Zara, last week Ayan. sila ay rookie, no? Ngayon Mga ay nasa rookie. intermediate na. Ayan. Yes, Tutor Erwin. Ay, sila, Ira Nicole Navarra, Michelle Liza Cabalce, Resha Liniel, Jane Zale Alejandro, at Fernan Inoncilio. Ayan, palakpakan niyo ang inyong mga sarili. Bigyan niyo naman, pusuan niyo naman ang mga na-promote natin to intermediate level. Ayan, so marami-rami tayong mabibigyan ng badge, Tutor Erwin. At next week, hindi pa naman huli ang lahat dahil, ayan, mamimigay tayo ulit ng badge. Ayan. Tutor Zara, briefly lang, no, explain natin kung paano natin napili itong mga nabibigyan natin ng badge. Sila po yung mga consistent na nagko-comment at na nagsasagot sa ating mga questions. Siyempre, mga tamang sagot, no, yung ating binibilang, itinatali yan. So, yung ating nako-promote na badge, yung po yung consistent from our
first episode up to the last episode. Kaya hanggat nagpa-participate ay patuloy lang yan na nabibigyan ng badge. So yung mga bago naman natin, sila yung may mga participation din ng mga nakaraang yung mga episode natin, no? At syempre tinatali natin lahat 'yan. Tutor Zara? Yes, oo. Talagang matyagang tinatali yan ni Tutor Irwin, ano? Kudos naman kay Tutor Irwin. Ayan, so our lesson for today, ayan, ang ating lesson of the week, determining standard equation and graphing of a hyperbola. So ngayon ay nasa week 5 na tayo, napakabilis. Okay, ilang linggo na lang ay second quarter na natin. Ayan. At ilang linggo na lang din, mapapanood na rin ang inyong mga tutors sa TV, ayan, for further announcement yan. Okay, so for our learning Mukhang object, excited ka. ha? Oo, Mukhang pero excited ka. I feel pero your excitement. hindi pa naman natin nga ano yan. Binigyan lang natin sila ng pahapyaw, 'di ba? So determine the standard form equation of a hyperbola, graph a parabola with center at 0, 0 and HK given an equation in standard form. Okay. So let's have a recap. Tingnan nga natin kung nakinig ang ating mga estudyante sa kanilang mga teachers. Okay, regarding sa mga definition of terms na nasa ating lesson for hyperbola. Ayan, marami na naman akong itatali nito. Ayan, oo nga, Sir Erwin, pasensya na. Pero Ayan, wala eh. sa mga magko-comment, Ayan. no, sabi natin Tutor Zara, sa mga magko-comment ng answer nila, lagyan ng item number, no? Kasi yung iba na-late because of internet, may mga nata-traffic na naiiba yung dating ng messages. So pakilagay yung Oo. item number then the letter of your answer. Go ahead, Tutor Zara. Okay, so it is a set of all points x, y in a plane such that the difference between distances from two distinct fixed point is constant. So letter A, parabola, circle, ellipse, or hyperbola. Type na ang inyong mga sagot. Ayan. Meron na Okay. agad ng mga answer. Karamihan ay letter D. Alam mo, ang umpisang nag-comment ng sagot, hindi pa tayo nagsasabi ng go ay nakapagsagot na. Si Fernan A. Inoncilio, yung ating intermediate level na nakakuha ng badge. No? Ayan, Wow. mukhang Ayan. So, mapopromote ulit siya next week. tingnan natin, no? Ayan. So, the answer is letter D, hyperbola. Okay. Next. Blank are points in which the line through the two foci intersects the hyperbola. So ano kaya yon? A center, B focus, C vertices, D co-vertices. Type na ang inyong mga sagot sa ating chat box. Si Number Alexander, ang 2. sabi, pag diff, hyper, pag sum, ellipse. Ay mukhang Ay yung unang nako, ano to. very good ka dyan, Alexander. Classmate ko yan kanina habang nasa grade 9 ano kami ni Tutor Angenic. Classmate ko siya kanina. Very good, Alexander. Yes, pag sum. Okay, tama, ellipse. Pag difference ay hyperbola. Yan. So the correct answer is vertices, letter C, number 2. Okay, so tingnan natin. Medyo nade-delay yata ang ating mga response, okay? So understandable naman yan dahil ang ating connection talaga ngayon ay challenging. Ika nga, a blank is a line segment that connects the two vertices. Okay, ano kaya yung line na nagko-connect sa ating two vertices when it comes to hyperbola? Ayan. So the answer is may iba-iba silang sagot, Tutor Erwin. Buti na sabi mo Tutor Zara na sa hyperbola ito, no, kasi iba kapag ibang conic section. Ayan. So the correct answer is Sabi ni Jasper A okay. daw, si Vanna ay A din. Ayan, tama naman. Okay, so the correct answer is letter A, transverse axis. Okay, so the fourth one, the blank is a line segment perpendicular to the transverse axis and has the co-vertices as its endpoints. Okay, ito naman yung perpendicular naman kay transverse axis. So ano kaya to? So for number 4,
Ayan. Sabi ni Fernan ay letter B. Si Leonie, letter B. Si Alexander ay B rin. Na natin kung Conjugate tama ang axis. kanilang mga sagot. Okay, so the correct answer is conjugate axis. Ayan, pusuan nyo naman yung mga nakakatama ng sagot. Ayan, sorry, mali pala yung spelling ko ng transverse axis ha. Ayan, pasensya na, At nagkamali. hindi naman siya Ayan, hindi naman siya ang tamang sagot kaya okay lang oo. 'yan. Ayan, so number 5. So the blank is the midpoint of the transverse axis. This is where the transverse axis and conjugate axis intersect. Okay, saan kaya yun? Saan kaya nag-i-intersect yung dalawang axis na ito? A, center. B, focus. C, vertices. D, co-vertices. Answer na. Type ng answer natin for number 5. Ayan, habang naghihintay tayo ng sagot ng mga ka-traffic, shout out kay Frances Carel Bayan from Jones Rural School. Gold Jones Rural School. Tama kaya yun? Ayan. Saan kayang division yun? Ayan. So the correct answer is letter A, center. Ayan. So mukhang handang-handa ng ating mga estudyante dahil ang mga definition of terms ay na-perfect nila, Tutor Erwin. O, Tutor Ayan. Zara, So, ano tayo, no? Kung okay tayo na sa ating recap, pa-heart naman, pa-heart comment, ayan. Pa-hard bahayin comment niyo kami ng naman heart. kung oo, ayan. Ayan, Kasi daming kulang na pupusan. kulang si Tutor Sara ng heart, kaya bahain niyo ng heart si Oo, Tutor ayan. Sara. Sa akin niyo muna ibigay ang mga puso niyo habang wala pang nagmamay-ari. Ayan. So tingin ko, Tutor Erwin, handang-handa na sila dahil ang daming pumupuso. Ayan. Tingin ko na ano na nila, na-recall na nila ang mga definition of terms natin dahil kakailanganin natin nito sa graphing ng hyperbola and giving standard form of hyperbola. So yan. So in graphing hyperbola with a center 0, 0, we use the standard form x squared over a squared minus y squared over b squared is equal to 1. So, kaya nga ng sinabi ni Alexander kanina, sabi kapag sum daw, okay, ng distance from the focus ay constant, ellipse yon. Pero kung sum naman ng distance from the focus ay difference ng distance from the focus naman to a any point from the hyperbola ay constant, ayon, sa hyperbola naman yon. Okay? So for hyperbolas that have a transverse axis that is horizontal. So ganyan ang itsura niya. Ayan. So ibig sabihin magkakaroon tayo ng dalawang curve, either left or right. Okay? Kasi nasa horizontal ang ating transverse axis. Okay. So syempre kung nandun ang transverse axis, nandun din yung mga vertices at ang kanyang mga foci. Okay, so next, so ganyan ang magiging itsura niya. Okay, so for our center, we have 0, 0. Okay, for our foci, we have positive, negative 0, positive, negative C, comma 0. Then we have vertices, positive, negative A, comma 0. And then for our co-vertices naman is 0, comma, positive, negative B. Okay, and then for the asymptote, we have an equation of a line. Tandaan po ito ay equation ng line when it comes to asymptotes. Dalawa po yan. Okay, dalawang asymptotes na nag-i-intersect. Okay, then we have positive, negative B over A X. So mamaya marirecall natin kung paano mag-graph ng line ulit. Ayan. Then we have graphing of hyperbola. So same pa rin, but this time we have standard form. Y squared over A squared minus X squared over B squared is equal to 1. So ibig sabihin nito, ang transverse axis naman natin ay vertical. Ayon. Next, ganyan ang itsura when transverse axis is vertical. Ayan. So we have center is at 0, 0. Foci is 0, positive, negative C. Vertices is 0, comma, positive, negative A. Then co-vertices positive, negative B, comma, 0. And then for the asymptote naman, okay, ayan, nagbabaliktad na, no?
Tandaan, pag vertical, that is y is equal to positive negative a over b x. Okay, yan. So, dalawang line yan. Okay, so, sorry po, hyperbola na po tayo. Ayan, hindi na naman na-edit ni Tutor Zara. Rewrite the equation in standard form. Locate the center. Solve for C using the equation. C is equal to the square root of A squared plus B squared. Okay, so syempre, determine natin mga coordinates pa rin. Okay, ng vertices, co-vertices, foci, okay, asymptote, and draw a smooth curve. Okay, ayan, Tutor Erwin, tingnan nga natin kung ready na ba sila para sa ating example number 1? Papuso naman dyan. Wala ka na bang ibang hihilingin kundi puso? Oh, sige. Anong gusto natin? Prayers. Ayan. Ayan. So, Yung pala nga, Tutor Sara, yung kanina, yung from Rural School Junes, oo. sa Isabela pala yon. So hello sa mga taga Isabela. Ayan. Shoutout sa mga um, taga-SDO ng Isabela. Okay. Ayan. So, kailangan nating i-edit kasi baka ma-confuse ang ating mga ano. Okay? So, these are the steps. Okay? So, yan. So, for our first problem, we have plot the graph of 16x squared minus 25y squared minus 400 is equal to 0. Okay. So, ano-ano kaya? I-type nga natin. Ano-ano kaya? Okay. Ano-ano kaya ang mga kakailanganin natin para mag-graph. Okay, itong ating hyperbola. I-comment nyo na po sa ating comment box. Okay, kung ano-ano yung mga kailangan natin para mag-graph natin itong equation na to. Ayan. Tingnan nga natin. Pero tatandaan natin, Tutor Zara, ang target natin ay mai-convert ito no into standard Mm-mm. form. Para Yan. So, yung mga parts na mm-mm. kakailanganin natin ay madaling makukuha. No? Correct. So, kailangan i-rewrite muna natin ang equation in standard form. Ayan. Okay. Hanggang dito, humuhugot si Alexander, ano? Oo. Buhay na buhay si Alexander tuwing Friday Math Day. Tandaan niyo yan. O, di ba? Correct. Nung nakaraan, ang kanyang kasamahan na si Isaac Newton, ngayon naman si Alexander naman. Ayan, so we have, ayan, so transpose natin si 400 on the other side of the equation or the addition property of equality. Okay. Then, divide natin lahat ng equation by 400. Okay. So, now we have simplify 16 over 400. So, we have over 25. 25 over 100, we have over 16. And then 400 divided by 400, so we got 1 here. So, ang ating aim lang naman ay maging 1 on the other side of the equation. So, kapag ganyan, okay, i-type nga sa comment box ano ang ating center. Kapag ganito ang ating form, x squared over 25 minus y squared over 16 is equal to 1. Sige nga, siguro yan yung pinakamadaling maitatanong ko, no? So, what is the center? Ayan, kapag ganyan ang itsura ng ating equation. So, the Ayan, nireveal mo center na. is, the center is 0, 0. Yan, thank you, William. So, center is 0, 0. Ribs na bales. Yan. Okay. So, ano yung susunod natin kukunin? So, syempre, ang kailangan natin ay yung a squared at saka yung b squared. Okay. Ano kaya yung a squared? Ano kaya yung b squared? Okay. So, based on our standard form of equation of hyperbola, so we have here, okay, so this serves as our a squared, which is 25. And then, ang ating b squared naman ay 16. Ayan. So, nakalimutan ko palang ipahula sa kanila no, kung nasa ng ating transverse axis. Okay. Ayan. So, ang ating transverse axis ay horizontal. O yan. So, ang ating A, syempre, square root ng 25 ay 5. Ang square root ng ating B squared or 16 ay 4. Okay. So, ano kaya ang
C. Yon. Value ng C natin. Value ng Okay? C. Ayan. Sige. Sana all may value. Ganon. Ayan. Sana kaya magiging value ng ano natin. Siguro kahit hindi siya naka-decimal, no? Siguro kahit naka-radical pa siya. Sana all inaalam ang value. Oo. Diba? Okay. So, tingnan natin. C is 3. Okay. Tingnan natin. Other answer. Ayan, 9. Tingnan natin, no? So, ano kaya yung, ano ba yung Baka, nal, formula natin baka sa nalito C? sila. Oo, kasi magkaiba Mm. yung formula ng C sa ellipse sa hyperbola. No? So Oh, magkaiba sila. formula reveal tayo, Tutor Erwin. Hindi ko alam kung formula lang may i-reveal ko o baka pati yung, ayan, formula Ayan. reveal tayo. Ayan, so we have C is equal to the square root of A squared plus B squared. Ang sabi ni William, square root of 41. Ayan. Ali, 3. Okay, so the correct answer we have here, C is equal to the square root of, okay, sabi ni Reeves, square root of 41. Oo, tama ka, Tutor Erwin, medyo nalito sila, no? Sa formula ng C kasi sa ellipse minus ang ating C, Minus. no? Okay. Ayan. So we have square root of 41, approximately 6.40. Bakit natin in approximately? Okay, kasi mas madaling i-graph yung ano, yung may decimal o kaya may fraction kaysa dun Kasi sa radical. Oo. pag ipa-plot na natin yung point, Mm. mag-estimate kasi tayo eh. Oo. So, Pero si mas teacher, kapag silang naman ang hinahanap, okay, pwede na yan kahit square root of 41. Ayan. So, since tayo ay mag-graph, okay. So, we have A is equal to 5. Recall lang natin ang ating mga value. A is equal to 5. B is equal to 4. C is equal to 6.40. Okay, ayan. Then, we have center at 0, 0. Okay, so for our foci, positive, negative C, comma 0, no? So this is, yeah, negative 6.40, positive, negative 6.40, comma 0. Okay, so that's for foci. So we have vertices naman, positive, negative A, comma 0. So we have positive, negative 5, comma 0. For our co-vertices, so that is 0, comma, positive, negative, okay, B. Okay, 0, comma, positive, negative B. And then for our asymptote, ano kaya? Okay, so we have 4 over 5. So kasi ang A natin ay 4 and then 5 natin ay, ang B ang natin, B ay, ang A natin ay 5, B natin ay ay 4, 4. positive, negative. Okay, ngayon, i-recall natin paano natin nakuha yung mga asymptotes. Okay, so since alam natin na ang asymptote ay nagko-contain or nagko-contain ng ating center, magsimula tayo sa center. Then bibilang tayo ng, natatandaan nyo ba ang slope? So that's rise over run. No? So bibilangin natin yung rise, ilan yung run natin. Okay, in this case, ano ang rise natin? Sige nga, paki-comment, ano ang rise value natin? Ang rise natin ay blank, ang run naman natin ay blank. Sige nga. Baka So pagpas sinandoming ang sagutin nila ha? mm, O kaya Jasmine. Jasmine rice, oo, no? Okay, ayan. So, ayan, sige. Siguro, i-reveal na natin, no? Ang ating rice ay 4. Ang 4. ating run ay, Ay, okay, 5. given by B po, ang rice, ang kanin daw, kaya 4 po. Okay. Ang ating rice ay 4, ang ating run ay 5. Okay, so wala na kayong hirap. Mag-start lang kayo sa center. Malalocate nyo na kagad yung isa pang point ng ating line. Diba? Dapat dalawa ang point ng ating line. So, tingin lang kayo sa slope. Makikita nyo kagad. Okay? Yung pangalawang point natin. So, 1, 2, 3, 4. So, that's rise natin. And then, yung run natin for negative slope. Okay? So, ang run natin for negative slope, positive 4 pataas, negative 5 pakaliwa. So, 1, 2, 3, 4, 5. Ayun.
So, na-locate na natin yung isang point natin. And then, i-connect natin from this point, okay, up to, okay, center. Ayan. So, kaya ganyan ang ating line. Okay. Again, from the center naman, how about the positive slope naman? Okay, so we have at the center 0, 0, 1, 2, 3, 4. Okay, positive 5 for positive slope. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so nandun yung kabilang point natin. Okay, so then, okay, tandaan nyo na lang, okay, lagyan nyo siya ng point, ayan, para mag-connect doon sa ating center. Okay, so now we have, okay, yan. So, negative 4 over 5x for this line, and then y is equal to 4 over 5x for another line. Ayan, so, then, ayan na yung ating mga values. Draw a smooth curve na naman. Ayan. Ano ba ang silbi ng asymptote? Okay. Okay, ang silbi ng asymptote, kaya tayo nagdo-drawing kasi doon hindi dapat magtatouch ang ating curve. Ayan. Hindi na nga Parang para Oo. maalala mo yung asymptote, parang yung crush mo, no? Getting Oo. closer and closer, But, but you he will will never never be meet. yours. Ayan, 'di ba? Hindi na nga pinagtagpo, hindi pa itinadhana aragoy. Pero at least, papalapit ng papalapit. Hindi nga lang Papalapit ka lang ng magbe-meet. papalapit hanggang silay ka lang. O, 'di ba? Ayan, so never touch. Ayan, getting closer, closer but never touch. Kaya yan nagkaroon tayo ng tanda na broken line for asymptotes para alam natin kung hanggang saan lang ang curve natin na hindi dapat siya lalampas. Okay? Yan. Next, in graphing hyperbola with center hk, we use the standard form x minus h squared over a squared minus y minus k y minus k squared over b squared is equal to 1. Okay? Ito naman ang equation natin. If, okay, the transverse axis is horizontal and parallel to x-axis. Okay, yan. So, ganito ang ating itsura. Mm, Okay, ng yung ating center natin, Tutor Sara, no, hindi na siya Oo, ayan origin. ang So, ito nasa ang ating HK na. center. Okay? So nagkataon lang na nasa x-axis ang center natin, no? Pero definitely not on the not hindi na siya sa origin. Okay, HK natin. Ayan. So now we have this. Okay. Yan, format natin. So kapag transverse axis natin ay horizontal, we have center at HK. Okay, so ang from H, ang nagmo-move ay yung H natin, no? So doon tayo magpa-plus minus ng C at magpa-plus minus ng A. Okay? Tapos si K, constant lang siya diyan. Okay? Pero pagdating sa co-vertices natin, okay, si K naman ang magpa-plus minus ng B. Ayan yung line, okay, for conjugate axis, yung line na perpendicular sa ating transverse axis. Ayan. So, nakalimutan kong i-label ang ating center or C. Okay? When it comes to asymptotes, okay, so, kanina, B over A, positive, negative, B over A, X lang. Okay? But this time, we have positive, negative, B over A, quantity X minus H plus K. Okay, yan. So, ika-consider na natin ang ating center na HK. Okay? Okay. Next naman, when it comes to vertical transverse axis and parallel to y-axis naman, ang ating transverse axis. So, we have this standard form. So, we have y minus k squared over a squared. Okay, sorry, minus to ha. Okay, minus, so, sorry, I just need to edit this. Okay. Kasi baka ano tayo, ma mabarangay. Charot lang. Okay, Ma-MTRCB ka. minus, oo, ma-MTRCB tayo. X minus h squared over b squared is equal to 1. Okay, yan. So now, ayan, ganyan na magiging itsura kapag vertical naman ang ating transverse axis. Okay, yan. So, taas at baba naman. Okay, ang opening ng ating mga hyperbola.
Okay, so for this, we have center at HK. And then foci naman ang magpa-plus minus naman tayo sa K. Okay, ayan. So, plus minus C. Okay. And then plus minus A. Ayan, sa ating K. Okay, since the transverse axis is vertical. Pag co-vertices naman, plus minus naman tayo ng B sa ating H. Okay, ayan. And then this time, we have asymptotes, positive, negative A over B, quantity X minus H plus K. Ayan. So, tandaan po natin ha. Ayan. Dr. Sara, bago tayo mag-example, may comment si Sir Isaac Newton. Mm-mm. Direct, pwede bang Ayan. ano? Tama. Kaya di kailangan i-memorize ang mga formula na ito. Start with HK. Tama po yan, no? Sir Isaac Newton, no? So, sabi ko nga sa mga estudyante ko, kasi pag entrance exam, hindi nila madadala ang mga summary of table ng kanilang mga binigay ng teachers nila, no? So, kailangan matandaan nila ang concept kapag horizontal, okay, positive, plus minus A at saka C tayo sa H, hindi gumagalaw si K. Okay, co-vertices naman ang plus minus B sa K. Ganon. So, Tsaka, kailangan tsaka ng... Dr. Sara, Mm, makakatulong din yung mag-visualize ka, no? yes, So kapag oo. na-visualize mo yung kung nasaan ang center, then kung ano yung transverse axis, kung horizontal Mm-mm. or vertical, from there, kahit magbibilang-bilang ka lang, makukuha mo yung focus, yung Oo. vertex, no? So, starting with HK, ayan. So, makukuha na nila Yan. kaagad lahat Makalimutan mo yon. man yung formula, Correct. madali mong makuha yung, ma-identify yung mga points. Thank you, Sir Isaac Newton, no? Thank you, Sir Isaac Newton, sa inyong information at sa inyong paalala. Ayan, so let us plot the graph of 9y squared minus 36y minus 4x squared minus 24x minus 36 is equal to 0. From this equation kaya, Tutor Erwin, nasa kaya ang ating transverse axis? So, pa-comment natin. Nasaan kaya ang ating transverse axis? Nasa horizontal kaya o nasa vertical? Ayan. Or Ayan. mas maganda siguro kung ayan na, ginawa na nila, no, ilagay sa standard Ayan. equation. Ayan. Okay, so we have 9y squared. Okay, 9y squared minus 36y minus 4xy. So, ang una nating igagawin ay syempre transpose natin yung walang variable. So, that is our constant, which is negative 36. So, magiging positive 36 siya sa kabila. Ayan. So, we have, okay, so by completing the square, factor out muna natin si 9. Yan, that gives us y squared minus 4y. Then to complete the perfect square trinomial, we have positive 4 on our third term. And then we have negative 4 common factor. So we have x squared plus 6x. And then to complete our perfect square trinomial, we have positive 9. Okay, ayan. So, syempre, nag-add tayo ng 9 times 4. And then, nag-add tayo ng negative 4 times 9. Ayan siya. No? So, simplify. So, we have 9 quantity y minus 2 squared minus 4 quantity x plus 3 squared is equal to 36. Okay. So, simplify, we have this. O, yan. Mas madali na nilang malalaman, Tutor Erwin, kung nasa ng ating transverse axis given ang ating standard form of equation. Ayan. So, sabi ni Isias, vertical daw. Meron akong Ayan, gustong sabi ni... additional reminder, no? Kasi yung sa Sige po. ellipse, 'di ba, yung A natin is always greater than B, Mm-mm. no? Ngayon sa hyperbola, so regardless kung ano yung mas malaki, no, ang kukunin nating A ay kung ano yung denominator ng naunang term kasi minus yung isa yung kasunod, no? Oo, So kasi correct ka itong dyan. part to, itong example na to, ang A natin is A squared is 4, no? Then Mm-mm. B squared is 9. Kasi ellipse magkaiba, no? Sa ellipse mas malaki lagi yung A. Yun lang. Ayan. So, tama, Tutor Erwin, ano? So,
kung nasaan ang positive natin or yung leading natin na term which is positive, nandun ang ating a squared. Okay. Ayan, Sir Children Erwin, hindi ko pa hinihingi pero ibinigay na nila ang center. So check natin kung nasaan ang ating center at medyo mukhang nalilito pa sila kung ano ang magiging center natin when it comes to this standard form of equation natin na hyperbola. Okay, so sabi ni Jasper to -3, Alexander to -3, Reeves -3, 2, Resh Eliniel -3, 2. Ayan, so tingnan Ang natin kung tawag ano diyan, nga ba talaga, no? ang tawag diyan Tutor Sara ay careless mistake. Oo. Padalos-dalos. Ayan. So, Ayan. ang uunahin lagi natin, yung kasama ng X bago yung kasama ng Y. No? Sa Ayan. bagay, X naman talaga ang nauuna kaysa sa Y. No? Oo. Alphabetical order. Hindi. So, sa Ayan. HK kasi, HK, that's X minus H. So, una mong titingnan yung kasama ng X para hindi ka nalilito. Ayan. So, tingnan nga natin kung tatama na ang kanilang mga comment this time. So, our center is -3, 2. So, regardless kung ano yung nauuna, no, sa ating, sa ating, basta ang kasama ng X, yun ang ating magiging H coordinate, okay, or yung nauunang coordinate ng ating center, and that is -3. And then, followed by our K, which is +2. Kaya Okay? ingat-ingat no sa Mm, pag-identify ng center kasi pag mali na yung center mo, mali na lahat ng parts na kasunod, no? mm. Kaya Ayun nga. ingat-ingat. Okay, so now we have our center -3, 2. Ayun nga, gaya nga ng sinabi ni Sir Isaac Newton kanina, no? Pag nakuha na natin si HK, ayun. So, syempre, makukuha na natin yung ibang parts natin. But for now, we need to get the value of C using square root of A squared plus B squared. Ayan. So, ano kaya magiging value ng ating C? Okay. Sabi ni Reeves, ang bilis naman mag-compute ni Reeves Navales. Ayan, sabi niya, square root of 13. So, let's see. Okay, ayan. So, we have C is equal to the square root of 4 plus 9. Then, we have square root of 13. Approximately, we have 3.61. Ayan. So, eto na yung ating graph. Okay, so now, we have here. Okay. So for our foci, so gaya nga ng kanina, no? So anong gagalaw sa atin yung K since our transverse axis is vertical. Okay. So we have here our center. Okay, -3, 2. Okay, -3 and then +2. So our foci is -3 comma 2 positive negative plus minus 3.61. Now we have foci -3 comma -1.61 and -3 5.61. So located siya dito. Ayan. Nako, nagkamali na naman tayo. And, okay, so this is foci 2. Okay. So for this, we have foci 2. Okay. So, eto naman ang ating foci 1. Ayan. Okay. Next, we have, we have vertices naman. So, we have -3, comma 2 plus minus 2. Okay. So, we have -3, comma 0, and -3, comma 4. Okay. So, eto yun. Okay. Yan. Sige, check na natin. -3, 0. And -3, comma 4. Okay, so tama ang location ng ating mga vertices. And then we have co-vertices, -3 plus -3, comma 2. Okay, so eto naman yon. Yan. Then we have -6, okay, comma 2, and positive 0, comma 2. Oh, yan. Yan. So, gaya nga sinabi ko kanina no, sa asymptotes, okay,
Ayan. So, sabi nga natin, no, since ang ating asymptotes ay nagko-contain ng ating center, so pinakamadaling way ay mag-start tayo sa ating center para malaman natin ang asymptote. So, we have positive 2 over 3. So, yan ang ating rise over run or ang ating slope. Okay? So, now we have positive 2 ang ating rise, 1, 2. And then, ang ating run naman ay positive 3, 1, 2, 3. Ayun, ang ating first point. Lumapat ba siya sa ating asymptote? Yes, lumapat po siya sa asymptote. Okay, next we have, okay, negative 2 over 3x naman. Okay, so negative 2 over 3. So, positive, rise muna natin, 1, 2, positive 2, and then ang run natin, negative 3. So, to the left naman, 1, 2, 3. So, ayun ang ating pangalawang, okay, ang ating pangalawang asymptote. So, paano mo malalaman kung tama yung asymptote mo? So, check natin kung dumaan siya sa kanilang y-intercept. Okay, so for this one, ang y-intercept ay 4. Okay, so check natin kung dumaan siya ng 0, 4. Ayun, dumaan siya sa 0, 4. How about this one? So, 0, 0 naman to. Okay, so ang ating ang ating intercept ay 0, 0. Ayan, so dumaan siya. So, therefore, tama ang ating mga asymptotes. Ayan. So, we have negative 2 over 3x and then positive 2 over 3x plus 4. Ayan. So, now, ayan, ang pinakahuli natin, syempre, magdo-drawing tayo ng smooth curve. Ika nga. So, yan. Since nakuha na natin, okay, so nakuha na natin yung, okay, yan. So, ito yung ating mga foci. Okay, since nakuha natin na ang lahat ng vertices, co-vertices, foci, okay, ang ating ano pa ba, asymptotes, okay, so lahat yan, pag na-plot na natin, okay, at nailagay na sa graph, lahat yan, and then we can now draw a smooth curve para malaman natin kung saan hindi dapat lalampas ang ating graph. Okay, so sa tingin ko, okay? So, Tutor Erwin, hindi na naman tayo umabot sa ating activity for today. But then, siguro, sa tingin ko, gusto nilang pag-practicean to sa bahay, no? So po pwede naman na offline tayo mag-activity pero mas Yes? maganda rin na subukan, no? At sabi nga natin na habang sinusubukan ay mas naiintindihan natin ang mga lesson. At saka nakakatuwa si Sir Isaac at saka si Alexander ay nagkakasundo dito sa Oo chat nga. box. Kinakabahan ako, baka next meeting si Pythagoras, nandito na rin, Tutor Erwin. Ano ba? Ayan. So, Ang for tanong, our bakit hindi additional, nabigyan ng badge si Sir Isaac? O, pag-isipan natin. oh, sige. Oo, Biro, kasi ano parang siguro walang internet sa kung nasang lugar man siya nung nakaraang linggo. Ayan. So, sketch the graph of x squared minus 10x minus 9y squared plus 16 is equal to 0. Ayan. Kung gusto ayan. niyong pag-practicean. O, Tutor Sara, yan na, no? Yan ang ating activity. Take home activity yan. Sa bagay, nasa bahay lang naman din kayo, no? So, mas magandang subukan natin ito. At sa graphing paper, pwede nyo isend sa amin ng picture, no? Isend nyo sa DepEd Itulay FB page or sa aming mga Facebook account na sarili-sarili naming mga Ayan. accounts. Oh. Tutor Huwag Sara. kayong mahihiyang mag-post sa DepEd Ituloy. O kaya pwedeng ipa-check nyo muna sa amin and then i-post nyo doon sa ating DepEd Ituloy page. Yan. Kasi Yeah. para mas marami kayong ma-share nyo yung knowledge na natututunan nyo dito sa ating DepEd Ituloy at para maka-encourage tayo ng iba pang estudyante na maganda ang magkaroon ng session na ganito na at least may interaction pa rin sa ating mga tutors. Ayan. Ayan, sige. So, Ayan, dito na natin i-end. At yung feedback, kung meron po kayong mga suggestion at saka mga gustong sabihin sa mga Itulay programs, pwede nyo ayan. bisitahin itong Paki-screenshot na lang. QR code na ito.
para sa feedback form. Ayan. Ayan. So, maraming So, maraming salamat po sa ating mga taga-subaybay. Lalo na si Sir Isaac Newton, nakababangon lang daw last week sa Hupa. Talaga ito si Sir Isaac Newton. ikaw Maraming talaga, Sir maraming Ann. salamat po at nawa po ay meron na naman kayong natutunan sa Hyperbola. Susunod na natin ay ibang lesson na tayo, no? Tapos na tayo sa conic sections. Kaya sama-sama po ulit tayo sa susunod na Biyernes. Tama na ako, no? Biyernes, Yes. 4:40 to 5:20. Every Friday yan. Sama-sama po tayo sa Pre-Calculus DepEd Online, DepEd EdTech Unit online tutorial. Gamitin lang lagi ang hashtag #Itulay Level Up. Ano na po ang susunod, Tutor Zara? Ayan. So, ang susunod na, syempre, ah, ang ating principal na, na si Tutor Man. Samahan natin siya sa kanyang mga lecture. Ayan, about financial literacy. Susunod na, 5:20 to 6 p.m. Maraming maraming salamat. Papuso na comments, please. Pabahan ng puso, kailangan niya ni Tutor Sara habang naghihintay na ma-end ang Papuso ating ng session. papuso. Bye at until next Friday, week 6 na tayo sa Friday. Ayan, maraming salamat. See you next Friday.